Hello mga karusi, mga karusimoto. Ang mga karusimoto, nandito tayo sa may Rusi Lingayen branch, no, sa may Artacho Street. Ang mga karusi, ipag natin yung ano dito, yung RFI na color yellow. At yung ano, mga karusi, yung price nito. Tara mga karusi, silipin natin. Ito siya mga karusi, yung ano, yung RFI na color black, dilaw. Patrato mo na yun. Pag ito. Bali mga karusi, yung ano niya dito, yung sa gulong niya is 13, yung rim niya 130 by 70. Ayan, naka ano mga karusi, naka disc brake siya. Ito mga karusi, naka disc brake siya. Tapos ito pa rin yung muffler niya dito. Ayan, muffler guard niya, tambutso niya yung design. Ayan, tapos naka dual siya. Ayan, may lagay ito na RFI 175 mga karusi. Mga karusi mo ito. Tapos yung likod naman niya yung design. Ayan mga karusi, mayan pa dito. Ayan mga karusi. Ayan. Tapos nakadisplay sa mga karusi moto. Ayan. Tubeless to, 110 by 70. 13. Ayan yung ano niya. Ang gana ano niya. Yung niya is ito. Timsan. Hindi, pinablog ko lang ito ay. Ayan. Kulay dilaw. RFI. Mga karusi moto, ito yung RFI 175 color yellow, no, dito sa may Lingayen branch, Artacho Street, no. Yung presyo mga karusi moto, bali yung cash nito is 97,000, dito nagbabago. Anong bago is yung down payment niya, dating 10,000, 7,000 na lang. Tapos 36 months niya is puro 120. Rebate niya is 300, kaya magiging ano na lang ito, 3,820. Balansito! 320. Napos na! Okay mga yun, so tingnan natin yung presyo. Ito mga yun, so bali yung down payment niya is 7,000, no? 7,000. Dating 10,000 mga yan, 7,000 yung down payment. Bali for 120. Bali 320 yung monthly. Yes. Okay na yan. Salamat sa panood. God bless you. More power. Keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye.